It's time for SPG, as in super Wagner secret file. Pinababa na ang pants at brief. Pinatalikod. Slightly tuwad. And buka ang wet packs. Biglang napasigaw ang Hi, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Ferds. I'm a seafarer. At gusto ko lang ibahagi ang matinding pinagdaanan ng aking panyero. Ito, ang kanyang SPG, as in super Wagner secret file. Kasabay ko siyang mag-medical. Kuha syempre ng sample bottles para sa wiwi at poopy. Nakalimutan niya na walang tubig doon sa banyo. Wala rin siyang dalang wipes o tissue man lang. Nasaksihan ko na lang ang pagkalkal niya sa bag niya. Wala rin siyang makitang kapirasong papel. Hanggang sa naisipan niyang i-check ang bulsa niya. Pagdakot niya sa kanyang bulsa, ay meron siyang nahawakang resibo mula sa isang convenience store. At yun ang ginamit niya na pamunas. So, nakaraos siya. Moving forward, DJ Raqi. Di physical test na siya. Pinababa na ang pants at brief. Pinatalikod. Slightly tuwad at buka ng wet box. I-e-examine na nang biglang napasigaw ang doktora. Ay! Ano ba yan? Maghugas ka nga muna doon! Siyempre, alam nyo naman ang texture ng resibo. 'Di ba? Madulas. Hindi nahagod ang lahat. At may bakas pa ng kahapon. Maputik at mabato. Kaya naman sa mga nag-a-apply dyan, magsilbisa ng paalala ito sa inyo na wag kalilimutang magdala ng wipes in case of emergency. Sa katunayan, meron na ring mini wipes na available ngayon na kasya
kahit sa bulsa, wallet o bag. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Ferds. At ito, ang SPG, as in super Back-in-Heart Secret File.